Para kayo actually. Pwede kung dito ka na lang. Madaling pagkabugas siya. Ayaw. Pero hindi na ako pwede umurong. Kung na talagang pa siya kahit hindi na magbabago. Talagang gusto ko para sa mga LOUIE. Napakahirap nito para sa akin. At kapag ginawa ko ito, magmumukha akong tanga. Chansay. Sige na, Chin. Nagluhod pero mayo. Dito ka na lang. Ako na nakikiusap. Hindi ko alam kung paano kumikilan. Sabihin mo lang at gagawin ko ang lahat-lahat. Kahit na imposible. Pakiusap. Huwag mong iwan si Watchilay. Chansay. Para sa akin, ang magpapasya ay para magsasyakin sa ibang bansa. Yay! Mawawala na yun sa'yo habang buhay. Pag umuwi ka sakay ng aeroplano, May box na naman si Papa. sana ginawa mo. Dala, excited na si nanay. Ano na, excited na ang nanay namin na yan. Ayaw ko magsisi. Gusto kong tumayo at maglakad sa sarili kong mga paa kahit na malubak o maputik ang daan. Tatahakin ko yun dahil yun ang pinili ko. Dapat kamatid sa buhay. Gusto kong maging time-tan Shane. Hindi si Shane na mayaman at tagapagmana ng kumpanya. Yehen! Ano ka? Kaya pupunta ako ng France. Iray ko siya. Aso, tubig. Mananglik. Yun ang pinili ko. Galing! Ayan na si nanay ko. Ayan na, oh. Isa. Chansay. Instruction manual. Isa. Chin, pasensya ka na. Kalimutan mo lang sinabi ko. Hindi mo ito natanggalan, be. Ha? Hindi, hindi natanggal tayo si foam. Paano ka? Kamata mo tali mo, boy. Kawat. Yan si foam para dahil maano si Nunoy. Oh, how do we do this? Assembled. Assemble! Take care now. Bye-bye. Ay, bamayo. Yay! Anong iba mayo? Ito yan. Baka mayo. Kaso sa ano gayaan? Puste. I love you. Itong mga mayo sa puste yan. Itong patindog. Hindi ko maiwasan na humanga sa kanya. Nasa kanya ng lahat ng bagay na pinapangarap ko. Pero tinalipunan niya lahat Pwede maglapag. Oo. para tuparin ang buhay na gusto niya. Ang meron kang tira lang. Ngayon alam ko na kung bakit Sino kami talaga lahat ni ba? Wachi. Ay, may apat. Bakit mo ginawa yun? Kaya nagsabing makiusap ka. Ba't mo sinabi yun? Ano ba talaga gusto mo mangyari? Kulit ang kulit. Ba't lumuhod ka pa sa kanya? Hindi ako makapaniwalang nagawa mo yun. Kasi Kasi ano? nakita ko na nalulungkot ka. Subukan At niya. baka hindi na ulit kayo magkita kahit Wala na kang kailan. pakialam! Galit na galit. Actually, gusto Sige na. Meron kong palugod si Sanchez kang giwan niya. I love you. Saglit lang. Yehey! Nakakabis na yun. Ano lang ba? kung hindi mo mapigilan ang patak ng luha mo, tumayo ka ng pabaliktad. Pag ginawa mo yun, babalik sa mga mata mo yung luha mo. Subukan mo yung sinabi ko. I love you. Ano mo ba? Yehey! Hindi ko siya maanak. Yehey! Maganda ako. Net. And then this one. Yan si mga ano, sugpungan. Wala talaga. Tapos, si Manuel. Yun na. Sa Manuel. Hindi siya dumating para magkakitchen. Ano ko na? Insert the pipe into the fence. Bakit? Insert the pipe into the fence Nagano ka cover. kay Chin? And connect with T. Nagabala ka T. ba? Then connect the four corners of the suction cup T. Aray ko!
Akin na na, i-post ko na. Sige na.